pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na saray matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas karo tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM Magayagan agaw na Miyerkules Pangasinan, Dagupan. Wadyala so saray Balitan Matua. Sa ikabusol na saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. SBM, saray Balitan Matua, yon sasabit kasiksikanan nyo Lunes hanggang Biyernes. Kayari nasa iliknay balay ng kapaborito RJ Jimenez. SBM, saray Balitan Matua, yai pasabi na sa ilawas yun kaaro kapaborito yo JCB, Joseph Kanilang Bakani. Kaantabay ito technical side, ang gapoy arom noag si Mr. END, Engineer Nixon Dakal. Untan matan Mr. JFC, Engineer Jael Franz Kayabyab. Agaw natan na Miyerkules petsa 15 lagagi kat bulan na Hulyo taon 2026. Panangawat lamot 15 na sa gauntan. Sempet kahit abong niya tampol ha. Tapya nagamampasnok si Mrs. Pero si US President Donald Trump makakapasnok. Makakapasnok at International Criminal Court. Kalaban mutla na Amerika natan so International Criminal Court o dino ICC. Pati saray kalyadon bansa na Amerika pinasakbayan mo't ng Donald Trump. Ano nayari unik banlara at satay ICC. Yehey! Uuwi na raw si Tatay Digong.
Okay, si katuyan natin so ilaluan ay walad kapuspusoan nasa ray taga-suporta na dating presidente ya pigay bulan mutla kalamorya wadta na daheg Netherlands kaya rin saya so insuko na sa gobyerno under the present regime. Ne, jud sa may mensahe ito ng US Secretary of State Marco Rubio sa kwanto agagik we will teach the ICC the full meaning of American Resolve. Kwanto? Dengalan tayutan. So pasakbay to agagik amin sa ito ng US Secretary of State Marco Rubio. Nya, bantayan tayo agagik. Play natin partner yung si US Secretary of State Marco Rubio. At apian natatalusan tayo ng tutan si babagan natin na Amerika kontra ICC. For 250 years, Americans have governed ourselves as a free and sovereign people. We choose our own leaders, we determine our own laws, and when we're accused of a crime, we stand for judgment before a jury of our own peers. This is the essential and indispensable feature of our form of government. It is the foundation of our shared way of life. But today, powerful people in faraway places want to take that away from us. They believe that they should be in charge of your laws, of your country, your life, and they don't care whether or not you agree. Halfway across the world, there's an institution that calls itself the International Criminal Court. Maybe you've heard of it, maybe you haven't. The chances are you don't know the names of its judges, of its prosecutors, or its president. And you shouldn't have to. But as we speak, the ICC and its friends are waging a war against our country, not with bullets or missiles, but with statutes, compacts, and the force of so-called international law. When the ICC was born 24 years ago, they told us that it was merely a narrow backstop, a global court that would step in to prosecute only the gravest offenses, things like genocide and war crimes, and only when a nation's courts were unable to prosecute them on their own. But the truth is, it was something far more radical and extreme. It was a global tribunal staffed by unelected globalist bureaucrats who claim their power is almost unlimited. The danger of this global court has only continued to grow. Today it threatens every aspect of our political and legal system. Border Patrol agents removing violent criminals from our country. American Marines risking their lives to defend our homeland. Prosecutors working to dismantle terrorist plots to attack and kill Americans. If we stand idle, all of them would be at the mercy of foreign judges thousands of miles away, facing the constant risk of prosecution and even imprisonment for the so-called crime of defending their own country. The American people never agreed to any of this, and they never will. Read the words of our Declaration of Independence. We fought a revolution against a foreign power, transporting us beyond seas to be tried for pretended offenses. Independence is our birthright. We will never let foreign bureaucrats take that away from us. This administration will not sit by as the ICC and its allies seek to threaten our people. If they believe they can deprive us of our sovereignty, we will teach them the full meaning of American resolve. Ang bubulat iraman sa salita ni Bananto ng Secretary Rubio na Amerika gagig. Independence is our birthright. We choose our own president. We craft our own laws. As yasay kwanto agagig, yasay pakanungnang na sa ICC as if we cannot implement our own laws. At bansa tayo kanda. Si katulatan so questionan da ng saman niya tatang tanagagig. Nalagkalalo nun inya kardatitan at daheg Netherlands si Tatay Digong. Kanyan sa itapot natan, anto kasi suntumbok ya kurang nakaplusan niya administrasyon at sain pasakbay na Amerika, ya malot ya kaalyado na Pilipinas. Lalabas na ba kung sakali sa kulungan si Tatay Digong sa daheg Netherlands? At isa pang lalabas na rin ba si Senador Bato? Aba, abangan po natin
ang mga susunod na kabanata, mga kapaborito. Oh, by the way, sa mga batang papasok sa mga eskwelahan, lalo la at West Central Elementary School, hanggang man bali-bali leki papasi pa noon, medyo At nuunurong kayo, mansulong kayo, pero kaurong lad sa rin oras sa JCB. Kanya nuunurong kayo, yulilingwanan, tani we are experiencing high tide lalamat at siyudad na Dagupan. Mansulong kayo na buta, tapen ag kayo na liptos, na leptospirosis at ating tanagagik na makapatiitan. At ang may sirit na utot, yan uling muubod sugat, sali, at si katulatan sumangitar na may piligro at bilay na sa kuyatoon aliptos agagik. Gagauntan, kanyan al-alwaran nyo, so sa tay pandakat-dakat yo, nagkalalamat at sari mititindaan mataaliwan dyan West Central laban. Ang gano dyan sa Republic Market ay agi. Lalo agagik yung basa. Sa ikwan lalaingan na saray netizens, nagkalalo rin taga siyudad na Dagupan. No kumunta din ng alda sa imparuntalya solusyon. Nasaray inhinyero, saray arkitekto at siyudad. Yakabyangan at samay tinuop ng sama niya Flood Control Mitigation Commission. Nalilingon ang former Mayor BCL, Brian Chualim. Sa ikwanda, aga kumon unta taksaw irayan ugugaw at dalap. Aga kumon unta taksaw at dalap irayan ugugaw. Yan o kumon atong bukmatman so plano ng saman ng former Mayor BSL, yan tilad bilagagik, wala man so space ditan at diking nasay Philippine National Police Office. Ditan at siyudad tayong Dagupan, walay open space ditan, lat dali nagagikyapan kayaryan nasa siyudad na Dagupan. Nansaman, panaon ng former Mayor Benjalim, ninunot tulatan, ya solusyonan itan sa problema ditan, at arap na sa West Central because it causes traffic. At the same time, it also poses danger. At sa Agugaw, yaong lulob ditan. Why? Because that is a very busy street. Plus, the fact yaatan niya lugar, junction agagik, it's a very ang gapoy arum nga nadalan mo no agtaditan noon lakad mimisa on lakad barangay Maluod Pantura agagi gagawon taon lakad barangay Tapwa, although wala lamay di Venecia noon lakad Binmalay as an alternative route at atin tanagagi, but just the same that is a very busy street pa rin. So secondalante, very ironic because Dagupan City is claiming to be a child-friendly city, pero bakit na-expose yung mga estudyante dyan sa nag-aaral sa West Central Elementary School sa mga dangers na ganito, at sa ratay luluganan yung dadalanditan. Kayan, plus the fact, yaatan at nadudalak, agontan, kayan wala man suninunot yung space ditan, pinarakapitan ng BSL ng saman, na-istoryak labat, agagi ka, pinarakaptutan ng BS ng saman, so that will serve as the gateway natin, sana magmali official gateway na West Central, nasari ugugaw yung nubat sa tan eskwilaan. And the usual gate na ginagamit nila, isasara na lang. Pero, anto'y agawa, pinaalagayan na building itanya dalan, kanyan ang gapulay dalan natan ditan. So si katutan natin so sa may mampuyang, wala rin mampuyang at siyudad na Dagupan, yasay kwanda gagik, ta nihinan ninyo. Sa isakinid, very good example, at sa te pakakadalap tayo siyudad na Dagupan no antutan na solusyon. Nang ninyo tayo solusyon yung in-apply na sa simbaan, sa St. John's Cathedral, nang sama noon nyara ya
high tide, nalik na tilatan. Nalik na tilatan, so pakakadalap mo nasay church grounds. May panpaparkingan, nasa reluluganan. Alarm. Pero look at it natan. Amaga-maga. Pero sa kaliber-liber tundalan, ambasa-basa. Pero sa grounds na sa simbahan, amaga-maga akin. Tawalay ginawa dan marakep ya sistema. Ya pangkontra sa baha. Ya atan batla, if I am not mistaken, so sa may may solusyon, ya imparuntal na sa ramay kabyangan na Flood Mitigation Commission ng Saman. Ya nukumon at tumbok itan, kwanda. Nukumon at tumbok itan, nayarin, ag tayo makakalik na natan, nasa ang gano high tide ni. Tas say danum kasi, say dadalanan to, no high tide, ditan at saratay, araratan so drainage system tayo, aratay drainage system tayo, untataboy at saray kailugan. Aguntan. Nung nyo agagik, nung nyo. Dati-rati, noon yan high tide, alarm lara ditan at St. John's Cathedral. Pero natan kung kulanti amaga-maga. So parking grounds na abitlan simbaan. Antayo, sa ikwan lalaingan na saray totoo arom, tutod siyudad na dagupan, mayrak mo lanti kwan, no puro politika so walad utak, nasa kayaman ulay kwan data agdaan tay undengel, rasunda, ang gano pikawat kwanda. Bakit ayaw nyo kasing subukan? Bago nyo ayawan? Bakit ayaw nyong subukan? Subukan nyo muna, baka it will work. No, it will not work, di okay. Agauntan. Ni kaskasian mo, irarate ugugaw. And yet we are saying, babaga tayo, adintiron mundo, that we are a child-friendly city. Ay, agi. Marami nang nababanas sa ongoing impeachment trial sa Senado. Akin kasi, marami na raw issue na nakakaapekto sa buhay ng mga tao, pero mukhang hindi nabibigyan ng pansin kasi ang focus ng ating mga mambabatas, lalong-lalo na sa Congress, itong impeachment case. Nasabi nga natin kahapon, may nagbigay na ng kanyang saloobin kahapon, it is just a decoy. Decoy, nililihis lang yung atensyon ng taong bayan sa totoong issue. Ano yung totoong issue? Flood control fiasco. Ito na naman, manrereklamo lare totoo at atang tanagagik, taninitan lare, kawigi kawanan, ya problema nalilik na daad sa rin kaplasan. Anturaratan, ya imbes ngaw dan problema agagik, ya nalilik na da at sa rin kaplasan. Manunalatan, so satay intagay, na kuryente agagik. Atan so intagay na kuryente agagik, ni sa ikwantuy ay sa sobrang busy ninyo, yung kuryente pataas ng pataas na hindi namin alam if yun ba talaga na-consume namin. Highest electricity rate na po tayo sa Southeast Asia next to Singapore. Pero Singapore yon, mayaman na bansa yon. Yung gasolina hindi na po bumaba kahit tapos ang gera. Yung bilihin, sobrang mahal na. Ang 1K mo, wala na halos mabili. Yun na nga pinangakong 20 pesos na bigas. Hanggang sa mga, ano ba yun? Hanggang sa paprograma-programa na lang, di ba, Gauntan? Makakabili ka lang na 20 na bigas. Kapag dumating yung, ano yung programa nila? Yung BBM ba? 20 bigas meron na, 'di ba? Lahat ng bills sobra na ang itinaas.
Sobra na rin ang krimen. Hindi na safe lumabas basta-basta. Pati mga minors, kaya nang gumawa ng krimen. Asan daw yung sinasabi ni DILG Secretary John Vic Rimulya? Na kontrolado ang krimen sa bansa, na hindi ka na matatakot lumabas kahit 10 oras ng gabi. Yung flood control scandal na trilyon ang nawala, wala na bang hearing yon? Sunod-sunod ang mga pagbaha, galit na ang langit, ang dami ng ari-arian ang nasira, at ang dami na rin ang namatay. Recently, may mga namatay sa parte ng Sanabay, Mindanao, dahil sa landslides. Imagine, gabi, nagluluto sila ng pagkain natin, nitan namin uran, ng timorter sa uran, nitan lang inmagos, sa may danom yan nalapod palanday, awit toy, dalin, pitek, hanggat atabon-tabunan ni Anor Irara may tutupigari na tay. So, wala pa ring mastermind hanggang ngayon na natutukoy sa flood control scandal na yan. Isa pa, kwanda, pangatlo na po tayo sa most corrupt country in the world. Imagine, number 3 na tayo, malapit-lapit na tayo sa number 1. Ang masaklap pa, negative 27 na po ang rating ng Pangulo natin. Tulungan niyo ang presidente natin, kwanto. Pinagtatawaran na tayo sa buong mundo. Yung peso sobrang baba na sa 61 pesos per dollar. Kaya sa Ikwanda Agagik, baka pwede nang tapusin nyo yung impeachment trial na yan. Kayo na ang bahala. Tapos kami naman ang unahin nyo. Mga Pilipino naman, total naman, binuto kayo ng taong bayan. Mabuti pa kayo, Kwanda. Mabawasan ng 1 milyon ang pera nyo, pero parehas pa rin ang lifestyle ninyo. Parang walang kwenta sa kanila yung 1 milyon. Pero ang ordinaryong Pilipino, mabawasan lang ng kunti ang pera. Kukulangin na kami sa mga pangangailangan namin. Si Katutan Agagik, sa imbubus nga danatan, yalik na anda. Pero nung hinangaan po nila si Senador Robin Padilla kahapon. Why? Apay akin bakit? Kala nyo artista lang May ibubuga rin pala. Ngayon sa Ikwanda Jai, pinori ng political strategist na si Maloti Kia, si Senador Robin Padilla, matapos ang naging pagtatanong nito sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte kaugnay ng konstekto sa likod ng Romanov. Sa kanyang social media post, ang sinabi ni Tikia, amazing! Na-amaze siya. Because it took a Senator Robin Padilla to get the story straight on Romanov. Kahanga-hanga, kwanto. Kailangan pa ng isang Senador Robin Padilla upang may tuwid ang kwento tungkol sa Romanov. Ang pahayag ay kaugnay ng pagtatanong ni Padilla kay prosecution witness at NBI BARMM Regional Director Attorney Jeremy Lutok, kung saan iginit niyang mahalagang maunawaan ng publiko ang kasaysayan ng Romanov at ang konstektong pinagmulan nito. Sa pagdinig sinabi ni Padilla, so we can also refresh our memories, Agagik. Yun kasing napakahalaga pang malaman ng taong bayan kung sinong tinatawag natin na Romanov at sino yung nakalaban nila. At dito ipinaliwanag ni Senador Robin Padilla ang kasaysayan at sa usaping komunismo. Yung koneksyon ng Romanov sa komunismo. Sa ikwanto, Agagik, alam naman po natin lahat, si Apo Lakay Ferdinand Marcos Sr. ang number 1 na lumaban sa komunista dito sa Pilipinas. Batid naman din po natin ang nag-execute sa Tsar kay Nikolai at sa kanyang mga anak sa kanyang pamilya ay ang komunista. Ngayon,
sino po ba ang pangalawang pangulo na lumaban sa komunista? Nagtanong pa si Atty. Lutok, sino po Sir? Kwanto ni? Ang sabi ng ngayon ni Senador Padilla, ay di si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Hindi ba po dapat isipin natin yung Romanov ay tungkol sa threat na pumapasok sa mga pamilya ng mga namumuno dito sa ating bayan na lumalaban sa komunista? Ngayon, sinabi ni Baste na nagkakaroon ng threat sa kanilang pamilya sapagkat dahil alam naman nating lahat ng nagpapatuloy na paglaban sa komunista pagkatapos ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay si Inday Sara Duterte. O di ba? Malinaw na malinaw yung eksplanasyon ni Senador Robin Padilla. San ba kayo, artista labat? Si Senador Robin Padilla? Mahiya naman kayo sa kapwa nyo Pilipino. SBM, saray balitan matwa. Sa ikabusol na saray MBTF, managbalitay tilatan fake news suntuloy. Kaya rin inasaren pakabat, tanpay mano, malalapunid saray manangantabay. Ang puta-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran sunata. Dame un Hawak mo ang beat. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500-bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan, kada Sabado. Jalabat at paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Malaki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palibali
Balitan Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed Balay, Probinsya, Bansa, Tanjat Intiron Mundo. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kaantabayo, sa Lawas, Kaaro, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung sinilangan, hindi ka nag-iisa, hindi ka iiwanan, ika'y sasamahan magpakailanman. Mahal kita, o bayan, kung binmali hanggang sa dulo ng walang hanggan. SBM, Saray Balitan Matwa. Sa ikabusol na Saray MBTF, managbalitay tilatan fake news on tuloy. Kalop Cantabria Uni, sa ilawas yun, Karo kapaborito yun, JCB, Joseph Kanilang Bakani. Alas 9:35 lagagik, wala tilad mikadwan tekap. Say Matuan, Likna ay binmalay. Hello, good morning muna kay Sir Maxi Solis, kay Sir Danny Caras ng DWC Joyce Enterprises. At syempre, laang kumagano may listaan ko diyay, tapyan agiraong barong, iraramay, mamarikit ya si masabi dyan ni man. At istasyon tayo ya si Kara di Madam Sofia Mamaril, Matias na Barangay Salisay, Madam Dina Zabala na Karanglaan, Madam Merly Nicolas ng Mangaldan, tan si Madam Corazon Quisada na Barangay Barrera. Na Barrera manayat sakop na Barangay Pantaltan. Likewise, hello, good morning kay Nana Bihing. Thank you, Nana Bihing, sa masarap na steam bangus na may palamang itlog na maalat sa loob. Ay agi, Nana Bihing, akatangayak ad tawon, agi, agayle sa mito na bangus.
Salamat ha, nanabihin nga, and happy birthday again kay Madam Jocelyn. Kay Miss Jocelyn. By the way, agagik, wala sunawa tayon message jaik. At sakit sa listeners tayo ditan at bali na binmalay. Sa kwanto agagik, good AM sir. Ask ko lang, wala na ba solusyon yung traffic dyan sa Barangay Lumboy na malapit sa school? Lagi na lang kasi may mga sasakyan na double parking, four wheels man or tricycle, left and right. Malapit po naman yan sa house ng municipal councilor ng Binmalay. Bakit daw po hindi magawa ng paraan? Sige, baka may nakikinig po. Diyan po sa Barangay Lumboy daw. Lagi na lang daw traffic po dyan kasi double parking, kaliwa kanan may nakapark. Pakitignan ha. Natanagagig at saman so agawa a state of municipality address na sa Kaplasan niya administrasyon at bali na Binmalay, wala rin observations. Uno na i-observation agagig sa ikwanda, the state of municipality address is the way of the local chief executive or the mayor to report to the public or to the people kung ano na po yung kanyang ginagawa at gagawin pa. Lulugya si Katoso Akayrong as the local chief executive na sa kay balay. Pero sa pangkalawanda, si katumat kayo na obserban tayo, yan bagatila karuman, akinat walang live feed or wala man lang buong video upload. Especially sa FB page of the Municipality of Binmalay. Kasi yung FB page ng Municipality of Binmalay, di ba, yun ang page na dapat mag-inform sa public. Especially, one of the battle cry of the mayor is transparency. Transparency at atong tanagagik. Kanya sa itupot tayo, sa itupot na sa matuan liknay Binmali, nasari tutod bali na Binmali. Bakit nga ba walang live feed? Pili lang ba ang dapat makarinig sa inyong State of the Municipality Address? Hindi ho ba karapatan ng bawat Binmalinians na malaman kung saan na ang performance ng sinasabing bayan muna bago sarili? Sa observation dani, ang mga hindi naka-attend na gusto sana mapanood, kailangan pang mag-research online para lang ma-inform. Kasi siyempre, when you're talking about SOMA, that SOMA should be addressed to all. That SOMA should be heard by all. Agaon natin tanagagik, hindi lang yung mga piniling guest, hindi lang yung mga invited guest na umaten doon sa araw na yon doon sa may multipurpose evacuation center. Agaon natin tanagagik. So dapat sana, because limited lang yung bilang na na-invited sa naganap na SOMA, there should have been a live feed or yung whole video uploaded na dapat sa FB page ng municipality so that the other people, the other Binmalinians who were not present in that SOMA would likewise be informed at malaman kung saan na nakarating ang slogan na bayan muna bago sarili. Ang sinasabi nila, it's very unfortunate na pati yung mga hindi nakaten na gusto sanang mapanood, need pa nilang mag-research online para lang ma-informed.
Kaya ang tanong nila, asan yung transparency? Isa pang tanong po nila, bakit yung iba na ibang events or programs ng munisipyo naka-upload or either naka-live or naka-upload from start to finish? Pero this very, very important occasion na ma-inform ang taong bayan kung ano ang ginawa ng bayan muna bago sarili for the last 6 months as ayon sa nabanggit na sa SOMA, eh wala silang makitang live feed. Pangalawa, o isa pa, na tanong po nila observation na gagig, bakit ang isa sa pinakamahalaga na event ng LGU or ng mayor, bakit hindi naka-upload o kaya naka-live feed? Ito yung mga reactions reactions po ito ng taong bayan from Binmali Agagig. Yasay kwanda Agagig, people should be fully aware. People should be fully aware and be informed through live feed or unedited whole video. Doon nga sa mga ibang LGUs na nagsagawa na ng kanilang State of Municipality Address, State of the City Address, naka-live feed. Naka-live feed. And they were so proud na naka-live feed po yan. And they were so proud reporting to the people of what they have done so far under their leadership for the last 6 months of their tenure. Agaon tanatatang tanagagig. Kasi nga sa ibali na kalasyaw, naka-live feed. O dyan sudan na dagupan, naka-live feed. Agaon tan. Another municipalities naka-live feed. Kaya nagtataka po sila, bakit ang Binmali? Bakit ang Binmali? Wala ni tupot dagagig. People should be fully aware and be informed through live feed or unedited whole video. Walang labis, walang kulang. Ang isa pang pinagtataka nila, di ba may counselor tayo na vlogger kwanda? Sino ba yung counselor na vlogger dyan? Bakit hindi rin niya na-upload or hindi ba siya nag-video? Bakit mas marami ba ang magiging views? Bakit mas marami ba ang magiging views pag liga ng basketball ang uploaded kaysa sa SOMA or affairs of the municipality? Yan, sagutin nyo. Kaya ayaw nyong hindi kayo nag-vlog, hindi kayo nag-upload kasi mas maraming manonood sa liga ng basketball kaysa sa SOMA. Tanong po nila yan aking kasit agyo in live feed series na. Ito pa, mga reactions nila, ang dami. Sabi, one of the priorities of the mayor is bibili ng lupa para gawing slaughterhouse. Slaughterhouse. Wala ba tayong slaughterhouse sa Binmalay? I think we have one. Ito, i-follow up natin. Hindi ba pwede na yung isang facility sa San Isidro Norte, meron na palang slaughterhouse na existing sa San Isidro Norte. And kung meron na pala na isang slaughterhouse sa San Isidro Norte, bakit pa tayo bibili? Bakit pa tayo bibili ng property ng lupa para gawing slaughterhouse? Hindi ba waste of people's money yan? Anong gagawin natin doon sa existing slaughterhouse? Di ba dapat yun na lang pagandahin natin, ayusin, pagandahin? Dahil andyan na yung slaughterhouse na yan, kaysa bibili pa ng lupa, magpapatay ulit ng bago.
that's a waste of money. Hindi ho ba? We already have an existing structure. Bakit kailangan natin bumili ng lupa at magpatay ng panibagong slaughterhouse? Yun ang tanong nila ngayon. Kaya sabi nila, hindi ba pwede na yung isang facility sa San Isidro Norte, yun na muna ang buhayin? Bakit? Bakit buhayin? Patay ba yun? Yun na munang buhayin para sa slaughterhouse para hindi na naman masayang yung andun na structure na nakatenga pa rin hanggang ngayon. Kaya buhayin ang word na ginamit kasi nakatenga lang. Bakit nga ba nakatenga lang? Tanong natin. Bakit nakatenga lang? Bakit hindi ginagamit yung slaughterhouse na yan? May existing na pala tayong slaughterhouse sa bayan ng Binmali. Bakit hindi na lang gamitin nyo? Nagawang tanatatang tanagagig. Pasensya kila, medyo walay emergency. Tawag, antay mo latay in demand. Joke lang. Natanagagik yay. Ituloy ko labat lang may observations da, gagi ka. Sa yay so agawa State of the Municipality Address. So bakit hindi na lang buhayin yung nakatenga structure? Di ba naririnig ko dapat pangalagaan natin ang pera ng taong bayan? Di ba? That is one of the trusts of this present administration, pangalagaan yung pera ng taong bayan. Kung pangangalagaan natin yung pera ng taong bayan, why the need to purchase another lot para pagtayuan ng panibagong slaughterhouse? Hindi pa ba sapat yung existing slaughterhouse dyan po sa may San Isidro Norte? Tanong po yan. Andyan lang po nakatenga. Ibig sabihin kapag ka nakatenga, hindi ginagamit? Why? Bakit? Apay, akin. Kasi sabi nila, if the LGU will do that, will pursue that, nabibili ng lupa para gawing another slaughterhouse, dadagdag po yan sa listahan ng mga unused facilities o unused resources ng LGU. Yung nasa San Isidro Norte, napapakinabangan na sana yon at hindi tuluyang masayang. Yan po ang hindi rin natin maintindihan. Why do you have to need to construct another facility when there is an already existing facility? Kung dilapidated man or there's something wrong with the structure, ayusin na lang natin, apigaran tila. Mas makakatipid pa, I'm sure. Ang gobyerno, ang lokal na gobyerno, kung aayusin na lang yung existing kaysa bibili pa ng panibagong lupa, how much is the cost of the property? Yung lupa. Or magpapatayo ulit ng bagong structure, how much is the cost of the materials? Panibagong gastos, hindi ba? Would it be wiser na yung pundo na pambili ng lupa at pagpapatayo ng panibagong facility, gamitin na lang natin sa pagtulong sa ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga mahihirap? Agauntan. So, tanong po yun. Which is wiser? Ayusin yung existing na slaughterhouse at itsapwera yung pagbili ng panibagong lupa at magpapatayo ng panibagong slaughterhouse? Which is wiser? Saan ba mas makakatipid ang gobyerno?
sa repair ng existing na slaughterhouse o bumili ng lupa at magpatayo ng panibagong slaughterhouse? Which is wiser? So yun pong tanong nila. Yun po ang tanong nila, mga kapaborito. Diyan sa planong inilatag na bibili ng lupa para gawing slaughterhouse. Another point. Yung 48.5 million na supplemental budget sa Ikwanda Agagik, ang gandang pakinggan. Ang gandang pakinggan na may malaki na pundo na available para magamit ng LGU ngayong taon. 48.5 million supplemental budget. Anong buwan na ngayon? July, August, September, October, November, December. May 5 months pa. Okay. So, ang sabi nila, napakagandang pakinggan na may malaking pundo na available para magamit ng LGU ngayong taon. But, ito na. But, we have to pay attention to the details of this 48.5 million. Details. Ibig sabihin, paano ba gagastusin yung 48.5 million pesos na yan na supplemental budget? Okay. Ang tanong po nila, dyan sa 48.5 million pesos, magkano ba talaga dyan ang savings? At magkano ba yan, magkano bang galing sa other sources or sa kita ng LGU? That's the details. So, can we be informed? Sa gabay na sa Tagabin Mali, ma-inform sa kanila, masabihan sila kung saan galing yung 48.5 million. Sa savings, o sa other resources, o other sources, o sa kita ng LGU. Kasi sekonda, kung malaki ang halaga ng savings, dapat mas lalo tayong magtanong. Alam nyo kasi, hindi dapat kasi pinagmamalaki yung savings. Sa totoo lang sa isang LGU na may savings, sa gabay ito ibagaman, makapoy, may leader. Akin, ganito po kasi yon. Sa loob ng isang taon, nagbabudget na po tayo. Meron na po tayong budget na inilaan sa isang taon, na sa loob ng isang taon na yan, sa pamamagitan ng budget na yan, may mga nakaprogram na kasi mga programs and projects. Agauntan. Doon sa mga programs and projects na yan, siyempre kaukulan na pundutan. Natan, si katutay punduan. Manpasara na sa kaya legislative action, yaon untan, so budget tayo at sa tumbok ya taon, ta si katurayay gawon tayo, si katuyay pangikanaan tayo, agauntan. So akamrestra la, akataryala no antura may programa, no antura may proyekto, ya gawon. So budgeted, dapat well budgeted itan. Kanya no walay surplus, o walay savings, ibig sabihin, from among those projects and programs na inilatag ninyo for this year, meron kayong hindi nagawa. Kaya meron kayong savings. Hindi mo ba ganon? Tanong po meron po kayong hindi nagawa, kaya meron po kayong savings. Ano po yung project or programs na yan na hindi nyo nagawa, kaya nagkaroon kayo ng savings? Yun ang tanong po nila sabi nga nila kasi kung malaki ang halaga ng savings dyan, dapat mas lalo tayong magtanong. Nanunutan ko former mayor, Andilad Bilay, Al Fernandez, na siyudad na Dagupan. Ako nalinglingunan, may baga to.
No, walay savings mo, ibig sabihin, ang mo ginaway trabaho. Akin ta walay savings mo. Dapat tatay budget na sa kibalay, no anto may plano mo sa taon, gawam iupot mo at satan niya proyekto ya plano at loob na sa taon. Otherwise, you did not do your assignment kwanto. Oh. You did not do your assignment. Agi, dakdakol ni Raya, so reactions da gagi ka? Observations da. Pero ang kapulay malam niya oras tayo, paano to tanay? Ituloy tayo lang, nabuwasag ang tan. Basta say tandaan tayong nainay kwandalan tiyatatang tanagagig, binmalay, huwag kang susuko. Manindigan para sa maayos na bukas. Manindigan para sa isang serbisyong tunay na maaasahan. Always remember, there ain't no mountain too high to climb, and there ain't no mountain too heavy to move. SBM, saray balitan matwa. Say kabusol na saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. Susin mabid kasiksikanan nyo at ating talagagik. Panamagli na sa ilawas yun kaaro kapaborito yo JCB, Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team technical side si Mr. END, Engineer Nixon Dakal, and si Mr. JFC, Engineer Jail Franz Kayabyab. Antabayanan, susunod kaagad ang punto por punto kay atong Remo. Susunod agad po yan. Dito lamang sa #1 Pop News Sick Station ng lalawigan ng Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Ang buhay kung minsan ay walang direksyon, tila kay lupit-lupit nitong panahon.